Niisip ko nga dapat ang theme hymn natin sa month na to ay Send the Light, Send the Light pala. Send the light. Pero pwede rin naman, Send the Light. Sindihan mo yung ilaw. Paano tayo magiging tagapagdala ng ilaw ng Panginoon? How can we be torch bearers? How can we bring the light? Yun po yung tema natin this year's CE month. Now, in relation to this, magkakaroon po tayo ng, alam nyo ba, pero hindi na po series ito, alam nyo ba on CE, ito po'y sa first Sunday lamang ng September. And then, September 10, sa September 10 po, ang ating Grandparents Sunday. Kikilalanin natin lahat ng mga lola at mga lolo. So lahat ng mga lola at lolo ay kikilalanin sa September 10. At the same time, sa mga Sunday school classes, ay meron pong Bible quiz. May premyo po sa lahat ng mga mananalo sa Bible quiz sa bawat klase. Mga kapatid, naganap po ang 10th anniversary ng ating loading ministry. Ano ba itong loading ministry? For the past 12 years, 12 na sana, kaya lang nag-break tayo ng 2 taon dahil sa pandemic. Pero 8 years ago or 10 years ago, ang loading ministry ay isang ministry na kung saan yung mga taong kalsada, mga street dwellers, yung mga nakikita nyo sa Loton, sa post office, yung mga nakatira lang doon sa kalsada, inaanyayahan po natin lahat sila dito sa simbahan. Hanggang pinapaliguan pa nga yung mga bata eh. And then, nagtayo na ng paliguan ng mga sa mga sila. May paliguan na sila dyan sa likod, sa parking area. Pagkatapos nila maligo, papasok sila dito. May praise and worship, may pagsamba. After yung pagsamba, meron pa nga silang choir eh. At pagkatapos ng pagsamba, bibigyan natin sila ng pagkain. At iba pang mga goods. Dati, every week yan, every Tuesday. Bago pandemic, every Tuesday, ginagawa natin yan. Pero, nung nag-resume tayo after the pandemic, every month muna, once a month. Hopefully, by 2024, maging twice a month, hanggang sa makakayanan natin muli yung every week or every Tuesday na pagpapaligo, pagsamba, at pagpapakain sa mga taong nasa kalsada. Yan po yung ginagawa natin every Tuesday noon. Hopefully, we can do that again. Twice a month, later on, every week ulit. Panalangin po natin yan. At tunghayan po natin yung highlights ng ating 10th anniversary ng loading ministry. I believe may video po ito. Ayan. Ang dami nila. May plano, mayroong buto, mayroong seed na itinatanim ng Diyos sa inyo. Iwasan nyo na yung masasamang bagay. Tandaan nyo, kapag ang Diyos ang nagawa, siya'y nagpapala.
po ba ninyo mga kapatid na marami na rin po ang hindi na nakatira sa kalsada na natulungan ng loading ministry? Yung iba may trabaho na, yung iba nakauwi na sa kanilang pamilya. May mga iba rin na nanatili pa rin na nakatira sa ilalim ng mga puno, tulay. Pero panalangin natin, mabago natin ang buhay nila hanggang sa magkaroon na rin ng trabaho at magkaroon na rin ng sariling mga tahanan. Maging matagumpay, hindi na sila nakatira sa ilalim ng puno, mga tulay at mga kalsada. Yan po ang goal ng ating loading ministry. Salamat po sa mga sumuporta, sa mga donors, at sa mga volunteers. Salamat po na marami sa inyo. Lagi ko pong naalala ang sinabi ni Jesus, ang anumang ginawa nyo sa aking mga kapatid na aba, ginawa nyo rin sa akin. Sa pamagitan ng inyong mga suporta at tulong, sa pamagitan ng iyong offerings, bawat piso o bawat sentimo na inyong inaalay sa simbahan, bahagi po niyan ay naibabahagi natin na tulong sa mga ministries at sa mga taong nasa kalsada. Maraming salamat po. Palapakan po natin ang Panginoon. Pansinin nga po natin yung ating mga katabi. May mga bisita po ba tayo? Ay, hindi bisita. Panauhing pandangal. Uy, mas maganda yon, guest. Or first timer. Meron po ba? Pwede po bang pumunta dito sa harap kung may first timers tayo? Kung wala, binabati po natin lahat ng mga nagdiriwang ng kalang karawan sa linggong ito. Kablaawan tayo dagiti amin nagkasangay ti dayto alawas. Jing Bautista, Jaime Ferrer, Amalia Antalan, Anita Cristobal, Benjamin Diwa, Jose Feliciano Jr., Erwin Beloy, Alain Canlas, Ronaldo Hanaysay, yung gwardiya natin, Ena Ruiz, Jocelyn De Leon, Ronnie Garcia, Trisha Kiambao, Danny Gonzalez, Abigail Di Malanta, Jeffrey Yanga, Edwin Larida Jr., Consolacion Garduque, Deborah Hernandez, Ella May Bulambao, Clevel Sermonia, Jen Ritz Sermonia, yung kambal. Meron pa po bang nagdiriwang na kalang birthday sa linggong ito na narito ngayon? Meron po ba? Wala. Meron daw eh. Pwede po bang pumarito kayo sa harap? Halina. At may pag-pray namin kayo. Halika na, iha. Ayan. Dalawa sila. Sige, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Panalangin natin sila. Let's pray. Narito, Panginoon, ang mga anak mo na nagdiriwang ng kalangkarawan sa linggong ito. Dalangin ko ngayon, pagpapala ang iyong pagkaloob sa kanila. Sa kanilang tatlo, O Diyos, biyaya na nag-uumapaw, tulong sa kanilang pag-aaral, kaligtasan mula sa anumang sakit at kapahamakan. Ganon din, Panginoon, ang gawin mo sa kanilang mga mahal sa buhay, pamilya.
na nagmamahal sa kanila. Apo Dios, kahit iso amin, nga kasangay ti dahito alawas, nang runa kahito'y talong at dati sangwa na mita, dawatan mi taglamlapusanan na parabor mo. Dawatan mi wapo, si kakaditi ng runa, amang kadwa kadakwada, ipaay mo dagiti sumbat, ti karkararagda. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. And God bless you. Wala nang ballpen natin, Marlene? Nakalimutan natin, Marlene. Happy birthday. Ang mga ministries po natin, praise God, will be on our third week ng ating Si Jesus ay Kasama. Palakpakan naman po natin doon. Matanong ko nga po kayo, sino po ang nakasubaybay every Monday to Friday sa Si Jesus ang Kasama 7 a.m. Pakitaas mo kamay. Ay, grabe sila. Ilan lang? Tuwing umaga po ng Lunes hanggang Biyernes, alas 7 ng umaga, yun po yung ating Si Jesus ay Kasama morning devotion. Naka-live po yan sa ating Facebook at YouTube page. Alas 7 po yan. Alam ko may iba sa inyo nakasubaybay eh. Nakikita ko yung mga pangalan nyo kapag watching. And then, Oktubre, malapit na po, ang ating 125th church anniversary. At bahagi po ng ating church anniversary ay ang ating replica offering. Sino po ang hindi pa nakakakuha ng kanilang replica envelope? Church Sharon, paki-raise nga yung, ayun. Yun po yung ating replica envelope. Kung wala pa po kayo, lapitan po ninyo si Ate Marlene mamaya. Hingi kayo ng replica envelope sa kanya. Diyan po natin ilalagay ang ating replica offering. Special offering para sa pagtatayo ng mas maganda, modernong sanktuaryo ng NAX. Yun po yung pinapanalangin natin every dawn prayer. Again, sa mga wala pa pong replica envelope, kuha na po kayo. Madalang pong may ganitong pagkakataon para sa bawat isa sa atin. Para pag natayo na yung bagong santuaryo, sasabihin natin, may contribution ako diyan. May bahagi ako sa pagtatayo niyan. Pag-aari namin yan. Kasi bahagi ako sa nagbigay sa pagpapatayo niyan. Yun po yung essence nun. Tulong-tulong po tayong itayo ang isang mas maganda, mas modernong santuaryo ng NAX UMC. Atin pong kilalanin ngayon ang mga achievers sa taong
2022, 2023. Teacher Leah? Hello. Okay. Naimbag gabigat kada tayo amin kakabsat. Good morning po kasama. sa ating lahat. Ngayong pong umagang ito ay atin pong kikilalanin, i-recognize ang lahat ng mga nagtapos at mga nagtapos ng school year 2022-2023 na mayroong honor at saka yung mga nagtapos na graduate. Simulan natin sa talagang una-una yung anak ko. Kay Don Justin Miguel Antonio, grade 9 with honors. Ayan. Siya ay nag-aral sa Cayetano Arellano High School. At tinatawagan ko rin si Sara T. Rodrigueza with honors, grade 8. From Dominican School, Manila. Si Lian Allison with honors, Best in Physical Education, 1 and 2, Best in Accounting, Grade 11 ABM from St. Matthew's Hospitality and Technology Institute. Si Wesley Andre V. Novello with honors, Best in Accounting, second place in chess from St. Matthew's Hospitality and Technology Institute. Sabrina, grade 11 with honors, Samson College of Science and Technology. Si Alexa Rayan Samson, grade 12 with honors, Work Immersion Awardee, San Francisco High School. Gabriel D. Manansala, grade 12, Most Industrious and Work Immersion Awardee, San Francisco High School. Lara Claudia G. Reyes, college graduate, Technological University of the Philippines. Cain S. de Guzman, tama po ba? Graduate ng St. Matthew's Hospitality and Technology Institute. Si Graciel T. Andasan, graduate sa Judge Juan Luna High School. Si Sofia Lauren P. de la Cruz, grade 12 with high honors, top 10 of graduating class from STI Santa Mesa. Keisha Colleen Milano, graduate from San Antonio Elementary School. Jean Nicole Nalyares with honors, Judge Juan Luna High School. Ella Danica Gabriel Bukaw with high honors, Arellano University. Jewel Ray Gordo, graduate San Antonio Elementary School. Cesari Azaya B. Jomamel, grade 6 class valedictorian with high honors. Academic Excellence Awardee, second placer Hibig Bulilit District Arts Festival of Talents, and second placer Folk Dance District Art Festival of Talents from Caloocan Elementary School. Si Florence Joyce de la Cruz Maret, Academic Excellence in Science, Araling Panlipunan, and ESP. Best in Filipino, Entrepreneurship, and MAPE. Academic Excellence in TVE with honors, and grade 10 moving up graduate. Completer, from Caloocan Elementary School. Si Angeline Galinato, grade 4 with honors, 4th grading honor. Narvacan South Central School.
Jessica May Galinato with honors, Junior High School, Narvacan National Central High School. RDM Agbalo, Grade 6 graduate, Marriott School. Angelica F. Galinato with honors, Narvacan National Central High School. Chester Aidan B. Jomamel, Grade 6 graduate with high honors, Academic Excellence Awardee, First place Badminton Boys District level, Second place Badminton Boys Municipal level, Second placer Hibig Bulilit District Art Festival of Talents, Second placer Sudoku District Mathematics Recreational Activities, Third placer Digital Painting District Likha Art Contest, Second placer Folk Dance District Arts Festival of Talents from Caloocan Elementary School. Hannah T. Rodrigueza, Grade 10 Moving Up, Completer with honors, Dominican School, Manila. JC Vernice B. Castillo with honors, Grade 3A, Children's School of Tomorrow, Bacoor, Cavite. And last but not the least, I would like to recognize also my daughter, Justin May Antonio, graduate college, Bachelor of Arts in Communication from Universidad de Manila. Meron pa po ba akong hindi na-recognize na tawag? Meron pa. Pangalan po. Alain, graduate. Sorry. Ha? May honor. Okay. Wala. Ay. Sara Sofia Alcantara, grade 4 with honors. Ate Marites. Meron. Yung binata at yung dalaga nyo. Yung dalaga. Graduate na college. The Asuncion Kids. Anong pangalan? Sorry, hindi Si ko Aliyah. masabi yung name. Aliyah. Graduate ng kinder with honors. Sino po? May nakaligtaan pa kami? Or hindi naka-register pero nandito ngayon? Si Elson nandyan na ba? Elson de la Cruz. Elson, graduate ng college. Yes. Okay na po? Meron pa po? Meron pa po ba? Mga Huwag may pong honors mahiya. dyan, may award? Si Juvenal? Ah, okay. Halika dito, Iha. Halina kayo, halina kayo. At ma-recognize namin kayo at maipanalangin din. Ayan. Grabe, ang daming achievers. Si Lara, yung isang college graduate natin, may pre-board sila ngayon eh.
Okay. May I request you to please extend your hands toward them as we pray for them. Let us pray. Maraming salamat o Diyos sa pagpapala at biyaya. Sa pagsama mo sa mga anak na ito sa kanilang pag-aaral hanggang sa sila'y nakapagtapos. Sa mga hahakbang sa mas mataas na antas ng pag-aaral, dalangin ko, Panginoon, samahan niyong patuloy ang mga to. Sa mga nakatapos ng kolehiyo, samahan niyo sila sa kanilang pagre-review at pag-exam ng board hanggang sa pagganap ng trabaho. Patuloy niyo silang bantayan at pagpalain. Salamat din sa sakripisyo ng kanilang mga magulang, mga lolo, lola, tito, tita, mga ate, kuya, na nag-alaga at patuloy na sumusubaybay sa kanila. Pagpalain din silang patuloy. Sa ngalan mo, Jesus. Amen. God bless. Teka. Graduates and achievers. Nakalimutan ko. Meron po bang board pastor dito? Meron eh. Halika dito, iho. At ma-recognize din namin kayo. Ayan. Criminology Board Exam. Yung, maalala nyo isang liturgist natin, nung nag-exam ng, yung dalaga, nag-exam ng Mechanical Engineering Board Exam, ipinapanalangin natin, pasado na rin po. Okay. Congratulations, achievers, and God bless you all. You can now go back to your seats. Panakaibasa tinasantuan na surat, masarakan di baro atulad, ti 2 Korinto, siyam, manipot ti 1 hanggang 15. Kastoy ti kunana. Sa anin ang masapol nga agsurat kada kayo, may papan iti tulong ang may patulod kadagiti nasantuan a Diyos ti Jay Judea. Amok siya ayat kayo at tumulong, kitimpasigdayag kayo kadagiti taga Macedonia. Kinunak, si dadaan at tumulong dagiti kakabsat ijay Akaya, manipod pay itay napan atawen. Gapu iti regetyo at tumulong, natignay ti kaadwan kadakwada. Ita, ibaon ko dagitoy akakabsat tapno saan nga ubaw ti panangipasindayag mi kada kayo ngem kas nasa aukon. Si sasagana kumati tulong yo no kumuyog kanyak dagiti taga Macedonia ket maduktalanda asaan kay anak kasagana. Anya na panakaibabain mi. Uray kada kayo may banin nyo lakit di tadakkel ti panagtalek mi kada kayo. Isuan na panunot ko amasapol mauyutan dagitoy akakabsat tapno unada nga umay ngem siyak. Amang kita iti panakaisagana iti sagot nga inkareyo nga ited. Sa sasaganan to akuma dagitoy inton sumang petak. Ket maipakitan to si ayat kayo amang ted saan agapo tamapilit kayo. Laglagipin nyo ti tao abasit ti imula na basit met ti iapiten na. Ti tao nga adu ti imula na adunto met ti apitin na. Ngarod mangted kuma ti tunggal maysa kas agubog iti puso na. Saan kumaan na sakit tinakim na wenno mapilpilit ta ayaten ti Diyos ti mangted siraragsak. Kabelan na nga ited ti Diyos ti adu paingem ti kasapulan nyo ket aglaplapu sanan kayto akanayon tapnog. Sobra kayto maipaay ti panangarami nyo ti naimbag.
kas kuna tinasantuan asurat. Ta saan kami nga agtured amangi bilang wenno mangi padat iti bagimi kadagiti mang daydayaw unay iti bagida. Nagkuning dan agaramid da iti bukod da pagrukodan da pagrukod iti mismo a bagida. Nupay kasta iti biyang mi saan mi alablabsen ti agpasindayag aramiden mi ti maiparbeng ang trabaho nga in tuding ti Diyos. May raman ti trabaho mi kada kayo. Ket gaputa kaadda kayo iti masakupan ka daytoy saan kami naglabes. Idi imay kami kada kayo tapno ipakaammo mi tinaimbag adamag maipapan ken ni Kristo. Isu asaan mi nga ipasindayag iti trabaho nga inaramid dagiti daduma iti labes ti intuding ti Dios kadakimi. Ngem namnamain mi ket di pumigsa iti pamatiyo. Ngad adupay ti maaramid mi iti denayo ket kankanayon nga adda kami iti sakop nga inted ti Dios ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agtakder tayo iti panakaibasa ti nasantuan ng Ebanghelyo. Ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas. Pinagmasdan ni Jesus ang mayayamang may dalang mga handog sa templo. Nakita rin niya ang isang mahirap na biyudang naghulog ng 2 tig 50 sentimo. Sinabi niya sa mga alagad, ang inihandog ng mahirap na biyudang iyon ay higit pa sa inihandog nilang lahat. Ang nilagay nila ay bahagi lamang ng labi sa kanila, ngunit ang kanyang binigay ay ang buo niyang ikabubuhay. Mga kapatid, ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Bendisyunam kati kinapuno tapno isutaraon ko apo ken mangpukaw ti kinanakes ko ket talna ket ragsak masarap ko. Amen. Dinggin tayo Apo ti mensahe ti kanta babayen ka digiti Ilocano kayo.
Thank you, choir. Parang ako yung kumanta ah. We will serve Him for the rest of our days. Paglilingkuran namin siya hanggang sa, or paglilingkuran namin siya habang buhay. Minsan, may isang mag-ama. Sabi nung tatay sa kanyang anak, "Anak, magbihis ka." "Bakit, tay?" Tanong ng anak. "Punta tayo sa Jollibee." Uy, advertisement. Sana may ad fee. Wow! Gusto ko dun, sabi ng bata. Bili tayo ng paborito mong French fries. Yes, sabi ng bata. Excited yung bata. E di nung nandun na sila, nag-order nga yung tatay ng French fries. Nagulat yung bata kasi,
Yung pinakamalaki pa. Isa lang ang in-order ng tatay. At yung pinakamalaki, yung BFF, ha? Ay, McDo ba yun? Bucket of fries. Bucket ng fries. Basta yung pinakamalaking French fries. And then, naupo na sila. Nagsimula ng kumain yung bata. Nung humingi ng kaunting piraso ng French fries yung tatay, sabi ng anak, ayoko nga, akin lang to. Ayaw bigyan yung tatay. Sino ba nag-aya sa kanya? Yung tatay. Kanino yung pinambili ng French fries? Sa tatay. Basically, kanino talaga yung French fries? Sa tatay. Isinare sa anak. Ngayon, humihingi yung tatay, ayaw ng anak. Kapag anak nyo yun, ano kaya ang sasabihin nyo sa kanya? Kapag anak nyo yun, ano kaya sasabihin nyo? Damot mo naman. Mga kapatid, ganon din tayo actually eh. Kasdyan tayo mat. Kadagiti amin nga in-enjoy tayo ita. Sa lahat ng ating mga ina-enjoy na pagpapala, lahat-lahat, galing yun at pag-aari yun ng Diyos. One basic principle in stewardship is God owns everything. Lahat ng nasa sa atin ngayon, pati buhay natin, pag-aari ng Diyos. Ngayon, ang kanyang hinihingi lamang na ibalik sa kanya o bigay sa kanya ay at least 10%. Yung 90% sa atin, yung 10% sa kanya. Yun lang ang gusto niya, yun lang hinihingi niya na ibigay natin sa kanya. Pero, kadalasan, ang sabi natin ay kagaya nung sinabi nung bata sa kwento ko, yoko nga, akin lang to. Kung minsan nagagalit tayo sa ating mga anak, apo, pamangkin, dahil pagkatapos natin silang bilhan ng pagkain, hingi lang tayo kahit kunti, ayaw tayong bigyan. Paano naman kaya ang Panginoon? Paano naman kaya ang Diyos? Na siyang may-ari ng lahat-lahat, pati ng ating hininga. Paano kaya kapag dahil ayaw nating ibigay sa Kanya or ayaw natin siyang i-sharean, ayaw natin siyang bigyan, bawiin niya ito sa atin. Bawiin niya yung ating mga tinatamasang pagpapala. Bawiin niya yung ating mga kita. Bawiin niya yung ating mga blessings na tinatamasa. Bawiin niya ang ating buhay. Paano na kaya? Yung binasa kanina mula sa Bagong Tipan, mula sa 2 Korinto o 2 Korinto chapter 8 verses 1 and following,
mababasa natin dito mga kapatid, ang patungkol sa mga taga-Macedonia. Mga Kristiyano sa Macedonia. Ano nga ba kasing sitwasyon sa Macedonia? Sa panahong yaon ni Pablo, ang mga Kristiyano sa Jerusalem ay naghihirap, tagtuyot, taggutom sa Israel, sa Jerusalem. Walang makain ng mga Kristiyano doon. Kung kaya't, nag-iipon si San Pablo ng mga donasyon para sa mga Kristiyano sa Jerusalem. Nabalitaan ito ng mga Kristiyano sa Macedonia. At nung nagkita sila ni Pablo, nung pumunta si Pablo sa Macedonia, nalaman ng mga taga-Macedonia na nandun si Pablo, kung kaya't inipon nila yung kanilang mga, kung ano man ang kaya nilang ibigay. Nag-ipon sila upang sa ganun ay mayroon silang maitulong sa mga Kristiyano sa Jerusalem. At nung nagkita-kita na nga sila ni na Pablo, ibinibigay na nila yung kanilang naipon na tulong, pero ayaw tanggapin ni Pablo. Bakit? Kasi pati sila sa Macedonia ay naghihirap din. Biktima din sila ng taggutom. Biktima rin sila ng kahirapan. Sila rin actually ay dapat natulungan. Pero, nung sinabi ni Pablo na ayaw niyang tanggapin yung kanilang tulong, ang sagot ng mga taga-Macedonia, Pablo, parang awa mo na. Nagmamakaawa sila, tanggapin mo ang aming tulong. Kahit na sila'y walang-wala, kahit na sila mismo sana'y nangangailangan ng tulong, nagmakaawa pa sila kay Pablo na tanggapin ni Pablo ang anumang kanilang maitutulong sa mga kapatiran na nasa Jerusalem. Even if they have nothing, even if they themselves need help, uray no awanandan, uray no isuda mismo ket kas agkasapulan dati tulong. Nagpakaasi da ken Pablo nga awaten kuma ni Pablo titulong da kaliti kakabsat nga agkasapulan ijay Jerusalem. Dito nagiging totoo yung sinasabi natin na give until it hurts. Give until it hurts. Magbigay ka hanggang sa maramdaman mo yung sakit. Bakit? Kasi kahit ikaw mismo nangangailangan pero gusto mo pa rin magbigay, gusto mo pa rin tumulong. Dito mga kapatid, makikita natin yung ilang prinsipyo ng pagbibigay na pinakita ng mga taga-Macedonia. Una, we give in spite of circumstances. Magbibigay at nagbibigay tayo ano pa man ang sitwasyon natin. Kung ang pag-usapan ay ang pagbibigay, ang dali natin makahanap ng mga dahilan. Sasabihin natin, thank you. 5,000 yung sweldo ko sa kinsenas. 2,000 sa upa. 3,000 na yung kuryente.
tubig, internet, or telepono. 4,500 para sa pagkain na. Magkano lang natira? 500. Yung 500, baon ng mga bata. Yung 400, 100 na lang natira. Wala pa dyan yung gamot. Kulang na kulang. Ngayon ang tanong, saan ako kukuha ng ibibigay ko sa Panginoon? Saan ako kukuha ng ibibigay ko sa Panginoon? Yung mga taga-Macedonia, kahit na sila mismo'y nangangailangan ng tulong, nagbigay sila. Sila pang nagmakaawa na hayaan sila ni Pablo na tumulong. Kumusta kaya tayo? Kapag, again, kung ang pag-usapan ay pagbibigay sa Panginoon, actually, ang dami nating mga dahilan, ang dami nating excuses. Kulang-kulang pa nga yung kita ko para sa amin eh. Isa sa mga kinakagalak ko mga kapatid ay yung nakikita kong pangalan nyo dito. Every Sunday, sabi ko, wow, si ganito. Wow, nagbigay si ganito. Wow. Alam ko kung ano po ang sitwasyon ng kabuhayan natin. Alam ko, hindi tayo masyadong nakakaangat. Alam ko, minsan nga, 2 kahig, 3 kahig, 1 tuka tayo. Alam ko yun. Sumalit kapag nakikita ko yung mga pangalan na nandito, wow, si ganito nagbigay. Tuwang-tuwa ako. Bakit? Kahit na walang-wala tayo, nakakapagbigay pa rin tayo sa Panginoon, kagaya ng mga tao sa Macedonia. Whatever are our circumstances, ano man ang mga pagsubok, ano man yung mga, gaano man tayo kahirap, and yet, nakakapagbigay pa rin tayo. Kaya mga kapatid, tulad ng sinasabi ko, huwag po ninyong kaligtaan na kapag may envelope tayo during offering, kahit 5 piso, 10 piso, 20 piso, ang ilagay natin sa envelope, isulat pa rin natin yung ating mga pangalan. Ipagkaloob natin yan sa Panginoon. Sapagkat God is not interested in the size of your gift. He is more interested in the heart you give with. Pansinin po natin yung balong babae. Pansinin natin yung balong babae. Napansin ni Jesus, ang daming mga pumasok sa templo at ang dami nilang mga binigay. 1,000. Ang kanilang binigay na alay. Proud pa silang magbigay. Kitang-kita na lahat ang kanilang binibigay. Tapos, pansinin po natin yung cover ng ating liturgy. May isang balo, nagbigay ng tig 50 sentimo. Sabi ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, sa lahat ng mga nagbigay sa Panginoon o sa Diyos,
sa araw na ito, ang may pinakamaraming binigay ay yung balong babae. Bakit? Nagtaka yung mga alagad ni Jesus. Yung mga mayayaman, sabi ni Jesus, binigay nila ang sobra sa kanilang pangangailangan, sobra sa kanilang yaman. Subalit, yung balong babae, ibinigay niya ang lahat-lahat ng nasa kanya. Yung balo, ang binigay niya 100%. Pero yung mga mayayaman, ang kanilang binigay 1%. Parang ganun. We give whatever is our circumstance. Pangalawa, when we give with enthusiasm. Dapat kapag nagbigay tayo, excited tayo. Excited tayo. Kapag nagbigay tayo, we give with joy. Excitement with joy. Excited tayong magbigay sa Panginoon at may kagalakan tayong magbibigay sa Panginoon. Tulad po ng aking mga nabanggit, ng mga nakaraan, marami po kong karanasan patungkol dyan. Naranasan ko rin po hindi nagbigay ng aking ikapo. At naranasan ko rin na sa mga panahon na hindi ako nagbibigay para sa Panginoon, kinakapos ako. Kinakapos ako. Pero, sa panahon na binago ko ang attitude ko sa pagbibigay sa Panginoon, hindi problema ang kaperahan. Sabi ko nga, bago pa maubos, darating na ang kapalit. Dumarating ang kapalit. At kapag ako'y nagbibigay sa Panginoon, it's always with a smile. It's always with a smile. Kaninang umaga, bago magsimula ang ating service, sabi ko sa mga kapatid natin, kinantahan ko sila. Anong kanta ko sa kanila? Smile, though your heart is aching. Tutuloy ko sana kaya lang, biglang, time na. Sasabihin ko sana, smile, even though it's breaking. Smile. Give with a smile. Give with enthusiasm. Give with joy. Bakit? Sabi ng Panginoon, God loves a cheerful giver. Mahal ng Diyos ang nagbibigay ng may kagalakan. Mamaya po, sa pangwakas na awitin natin, iti maudi nga imno tayo, iso ti panangipaay tayo ti joyful giving special offering tayo. At the special envelopes kanay sagana para ti dayta. Angels, paki-distribute nga po yung ating joyful giving special envelopes. Nandito po, meron po dito sa sides, meron din po dyan sa likod.
May basket dyan. Sa loob po niyan, ay may commitment form. Commitment form. Maliban po sa dyan natin ibibigay ang ating joyful giving special offering, fill upan din po natin yung commitment form. Anong ministry tayo? Saan ministry tayo gustong sumama? Gusto ba nating ialay ang ating panahon para sa Panginoon? Tayo ba'y magbibigay ng ating ikapo or ng ating offering every month every week? Magkano ang sa tingin natin ay kaya nating ipangako sa Panginoon? Filapan po natin yan at ialay natin sa Panginoon. Kasama po ng ating special offering, joyful giving special offering. And kapag finilapan natin yan at kapag ialay natin yan mamaya, always remember, give it with joy. Panghuli, mga kapatid, ang ating binibigay ay hindi po para kay pastor. Ang ating pinagkakalob ay hindi para kay pastor, hindi para kay diakonisa, hindi para sa mga tao sa loob ng simbahan. What we actually give is for the Lord. Ang lahat ng ating pinagkakalob ay para sa Panginoon. And whatever we give to the Lord, I assure you, the Lord will give it back to you. Ang anumang pinagkaloob natin at pagkakaloob natin sa Diyos, ang Diyos ang siyang magbabalik din sa atin. Ang Diyos ang siyang magkakalob, magbabalik din sa atin. We give whatever is our circumstances. Ano man ang sitwasyon natin, tayo magbigay. At kapag tayo nagbigay, we give with enthusiasm, we give with joy. And when we give, always remember that whatever we give, we are giving that to the Lord. Binibigay natin yan sa Diyos, sa Panginoon. And whatever we give to the Lord, for sure, the Lord will return it to us. Magandang umaga po sa atin, and God bless us all. Sa ilalim ba? Ang atin pong ipagkakalob ngayon ay yung ating mga offering. Mamaya po yung ating joyful giving. Yung joyful giving po ay during the closing hymn.
hanap nuan ragsak. Agkararag tayo. Ato yung Diyos, ag ito'y dato ning kami paay kan ka ita. Bendisyon nam tag ito'y, may ayo ka kadi wapo, gapo ka ito'y adaton sagot mi. Dawatag kan ka, isublim ka dita adupay, kay kita nakmo isuda na ipay ka ito'y. Magkano man, kung magkano man o Diyos, ang pinagkalob ng mga anak mo ngayon, ibalik mo sa kanila ng isang dang beses pa, sapagkat ito naman talagang iyong kagustuhan para sa amin, ang mamuhay ng masagana. Gamitin mo mga ito, Panginoon, sa ikaunlad ng Ebanghelyo dito sa lupa. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Mga kapatid, ushers, habang inaawit natin ang ating closing hymn, ating ipagkalob din ang ating joyful giving special offering. Amin, Jesus, idatun ko puso, kenday tuy metbiag, inaldaw sikat, surutek may sa pagtalkak. Awatem Jesus, awatem amin, tuy biyakuin na inatunwen itek amin. Amin, Jesus, idatun ko ken kaketawaten nak Espiritu mi pariknam ti kahada na kanyak. Awatem Jesus, awatem amin, tuy biyakuin nak inatunwen itek amin. Amin, Jesus, idatun ko, yawat ko, daytoy puso. Unwen nakiti, ayat buken, bendisyon na atu. Awatem Jesus, awatem amin, tuy biyakuin nak idatun wen itek amin. Agkararag tayo. Ang lahat ng nasa amin, Panginoon, ay pag-aari mo. Pati ang aming buhay, pag-aari mo. We don't own anything, Lord. Wala po kaming pag-aari. Sa inyo lahat-lahat. Ginawa mo lang kaming katiwala sa lahat ng mga biyaya
sa lahat ng iyong yaman. Bilang katiwala, inyong inaasahan na pagyamanin namin ito, palaguin ito, at kapag ito'y lumago, ipagkaloob namin sa iyo, ibalik namin sa iyo ang kanyang ikapo at ano pamang bukal sa aming kalooban. Panginoon, salamat po sapagkat patuloy mo kaming pinagkakatiwalaan kahit na minsan hindi namin sinusunod ang iyong kalooban. Kahit na minsan hindi namin ibinabalik kung ano ang dapat na sa iyo. Patawarin kami. Patawarin kami. O Diyos, itidaytoy ka nito, dawatagkan ka. Ituloy mo ka doa po aluktan. Titawa ken ruangan ti langit. Agpaay kay iti parabor mo. Maumay ka na kami. Sika an ayat nga ama. Agkamang kami. Tulungan na kami. Nang runa, tulungan na kami. Tapno mabalin mi nga isublikan ka tanyaman arumbeng ngay paaymi. Tulungan na kami iti kanito nga kasapulan kami. Tulungan na kami iti kanito ang masakit kami. Tulungan na kami iti kanito nga agpaggad kami. Agyaman kami agsipot tisungbat kayo iti akararagmi inkan ipapaay. Bendisyon ang nga rod ita. Dagiti anak mo nga ditoy a santuaryo. Agraman dagiti adda iti online worship. Para buramida nga agtultuloy. Tinagan mo Kristo. Amen. Amin Jesus, idatun ko puso ket daytoy met biag. Inaldaw sikat surutek may sa pagtalkak. Awatem Jesus, awatem amin. Tuy miyakuin at idatun kwen itek amin. Mga kapatid, ang Diyos ay Diyos na mapagpala, Diyos na nagkakaloob, Diyos na mapagpatawad, Diyos na hindi nagpapabaya, Diyos na laging nakakaalala sa kanyang mga pangako
at laging nakakaalala sa bawat isa sa atin kahit na malimutan natin siya. Humayo kayo. Humayo kayo. At sa inyong paghayo, dalhin nyo ang kanyang pagmamahal, dalhin nyo ang kanyang siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. At sa inyong paghayo, ang Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo, ang siya niyong kasama, ngayon, magpa sa walang hanggan. Amen. Amen. Di bendición de Dios eterna ken ka, para murna eterna familia. Di masakbayam, tawinan na santuan, bendición de Dios kanayon eterna. Itet na tunggal lumay ka, biglig kong ati pusong, bendition ti Apo. Di bendition ti Diyos itet na't anak mo, para murna itet na't apapo. Di masakbayan, tawinan na santuan, bendition iti Diyos kanayon eterna. Tinagatama, Anak, kan Espiritu Santo. Amen.